Lubat ko. Tamsak Danha. Salamat po, babaeng pakwan. Salamat po. Hasmin Japson, hello din, hello. Hasmin Japson, hello din, hello. Ayan po, Mami, thank you po sa patamsak. Maraming salamat po. At saka salamat din po kay Hasmin Japson sa patamsak. Ayan po, Mami, thank you po sa patamsak. Ikaw pala yan. At saka salamat din po kay Hasmin Japson. May alagad ka na ngayon, ha? May paalagad-alagad ka na ngayon, Hasmin, ha? At saka salamat din po kay Hasmin Japson. May alagad ka na ngayon, ha? Alagad-alagad ka na ngayon, Hasmin, ha? At saka salamat din po kay Hasmin. May alagad ka na ngayon, ha? Alagad-alagad ka na ngayon, Hasmin, ha? At saka salamat din po kay may alagad ka na ngayon, ha? Hasmin, dikitan mo si Mami, oh. Nandyan si Mami Kusina ni Ganda. Dikitan po kayo.
Ano lang isasabi? Ayun na po, mami, ano, inilayo ko na po para di marinig. Sorry po, sorry. Ayun na po, mami, ano, mami, ano po, si Hasmin Japson gusto pong sumali sa ano, sa GC. Baguhan lang din po siya. Pangalawang dikit na to kay mami. Sinong mami? Ayun na si mami, nagbaba na ng bahay, Hasmin Japson. Ano pang inaantay mo? Dikitan mo na si mami para magkakilala na din kayo. Tsaka para na rin makasali ka sa ano, sa GC. Sabihin mo lang kay mami na sasali ka sa GC. Ayun, mami, done na po si Hasmin Japson. Anong done, Hasmin Japson? Charger? Yung charger mo, di ba? Ano ito? Yung sa Ato mo sa camera. yung sa Ano nga sa amin live ko. Pinaka-live ko na. And ganyan, tiniyaman yung bukan. Di ba may nagko-comment? ano naman yung sa Kaya ako nagbubutangan. Pasok. Mami, done na po si ano, si Hasmin. Sabi niya, mami, ganda. Talagang maganda yan si mami. Mahina lang yung signal. Parang natin. Hindi pa di ako kinaay ko.
Ang init. Ang init guys, ang init. Lulubat na yung cellphone ko. Dapat gumana ka. Yun, naglulubat na. Ang ibang charger. Gagamit yung charger niya. Itong ubos. Ito yung charger. Kaya ang cellphone. Ano ko ito? Ito nga. Kailangan doon. Pag-on ko. Ang nadarap eh.